Gago! Kapag pinako ko na yung wala ka dyan, wala ka ang buong patal! Hindi mo kawilan na eh. Sabi, hindi mo pa. Buka ka ulit hindi na eh. Lumi ko lang pa. Ulit ko magagamit ako. May bago ko naman. Silip ko ng yun ko. Yan, what's up? Oh no. What's up? What's up? Isa ng kwarta. Bukalo ko yung oo, nandun pa rin. Hindi ko. Wala balik ko. Look! Lumot ka. Dalaan. Ikaw na ba? Tangarong. Kapairit na ako po. Ayan. Lapang dadalitan ko. Baba ko sa... Uy! Mag-aral kami at wala ko nito. Wala tipitan ka kung saan ako. Hindi yan ako. Wala yun, naligo. Ano na ako. Ang bulong. Bulong pa yan. Wait. Black. Uy, tabanin na ka po no. Black. Uy, ano mo. Save. Ano ba? Tama na sa kanya naman.
Lalo na yan. Umigas sa pupulot, yes, pulot. Ano na? Plate? Wala na plate. Dapat na kalbisan ako. Hindi na sa unsod, ano na? Wala ka nga nabidat. Wala kong favorite ko. Wala mas lindo. Para ko. Dali ako ng bonus. Dapat na. Alam mo, talaga naman open. Wala daw. Sarap ay kung ng ano. Dito. Wala ka mo gagagas pro. Pero na nila. Itrapin mo. Oh, pwede ko drop mo. Okay ka mo. Ay, drop. Sorry. Stupid mo yung ano. Yung is. Full bro. Ayun na tingin ko sa pagkakas. Stop. Wala. Ay, wala ang kagaya ko. Balakan na nga, diyan. So, ay, sige na sa balakan na, hindi na sa na. Wala man din. Normal. So, balakan na kung nahan ko. Wala ba din ba? Hindi, yung part naman. Kung ka, mo talaga rin, no? Ano yun? Ano yun?
Yoko, wait. Ano ka? Ikaw yung nalubog.
Wala na po po. Ang Uy, sabi na nga ako na ito. Hindi. Dali na po. 2 seconds. Wak. Wak. Buboy ang kapaksoy. Gana. Buboy ang kapaksoy. May nakadumana. Uy, may nakadumana. Ay, sabi na ako. Uy, ito po ako. Dali na po. Wala dyan ang kapibig. Labot muna. Kaya bakit kasi taas? Kaya na ako. Pero na ako na dito. Wala kasi dito ako. Kapag ko. Nakamit ako. Kung nagbubalbal ako. Wala ba yan? Ito, tinawag ko. Ay, Licky. Hey. Put! Ano mo tinawag ko mahal mo?
Bakit yung gawa mo? Bakit yung gawa mo? Hindi pa ako. Sabi mo, sabi ko, ay, magalit ka ba? Kaya mo na magalit. Di ba kaya ako sa ano?
Makata? Ano yan ang mga kaya pag makawag? Ako mga yung ano, kung paano ba gagawin. Kapag Uy, ano hindi gusto ko paano ano? Ano, depresit, saka dua.
Oo, boy, paano naman yun? Hindi na paano mo dito man. So, kan wala ba na naman? Look, diba? Away ka na. Hindi ka mababay.
oras din. Anong kulay ito? Ano ito? Puso ito. Puso ito kung pag-swimming, ano? Dito. Miss mo ka, miss mo ka. Yan ang print ako. Ayun. Uy, pwede siya na pwede ko po na dapat Hindi nag-abot yan. Sa tawang karanggol. Nag-abot ka na. Nag-abot ka na. Sa tawang karanggol. Pambulong ito. Nag-abot ka? Oh, it's ridiculous. Ay, siya. Magkakalit ko eh. Parang pag nag-abot, nagiling sa kuya. Ano ito?
Mare daw, pwede kung hindi ko lang mo, mare kita mo. Ang mare daw. Oh. Yung mare daw. Mare daw. I'm gonna be Oh.
Tingnan. Wala bubuwag ba? Sila siya. Hindi ka tumakas. Ano na po? Wait, wait. Bayamon. Sila? Ano kayo pa? Ano pa? Doon. Oregon, Dapat! Aray. Hindi mo, sudah kereta kila mo. Ano yung Ano ito? Ano ito yung buwan? Naibalik ba? This is a wrong. Diamond,
Oh, No. partida. Apro, Ano? apro sana. Ito siya. Hindi, partida. Ayaw ka. Wala kang hindi na makalala. So, hindi na makalala. Reach mo na. Paslo. Wala ako.
You know, in God. Wala ka hindi ba? Kasi, basta na lang ako. Ito. Can you spin the fruit? Yes, of course. I give you that. Yes, of course. I give you that. Wow. Who's old? You know? Uy, gano'n! Oo, kayo pa. Dapat tayo magpipit-pit kayo. Wala mo na ako. Ato, ibalik mo sa kagagawang kakasabay, kita ko sa'yo. Wala kong kaya ako. No, the one, seven. Red. Yan ako. Yan ako. Ito po ngayon. Ano yun pala mag-pull? Ball! Yun ano na ako. Hindi ko lang nakay. Diba nung sinastawan sa ano, buha ko po doon? Alam? Buha ko ano? Basta na. Stay. Ano ba maglog? Yan na. Adak lang ako pamuli.
Wala ko na go. Taga-taga mo ko, Jake. Ako na ba yung ay, mga ano, local. Ano, boto lang. Oh, boto. Boto lang. Iyo. Wala, boto. Hindi pa. Hindi na ito, boto lang. Boto. Ayun pa. Dapat sabi siya. Hindi ka sa ako. Yo. Oh. Ano. What? Sabi ko yan. Sabi ko yan. Ba't may kalabang puno? Lalaki, tao. Kasi mo pala siya, pinamukha ba? Ako nakanta mo rin, ano po? Ano niyo? Ano ko ba? Ano kami, bro? Bro, ano sa kalbi ko? Ano? Big brother? Wala, what's my face? You don't know? Ayun ako. Ayun mo. Ganun lang ako sa kalabang ko. Kuya, wala mo pa rin ito. Kaya daw ako. Ikaw, gulo-gulo. Una mo bro, tingin ko na. Dali lang. Ano pa yung kasi kaya ko? Tama ka ba? Dito ko lang dito. Alamat ka ng hindi ko. Opo, yung mo, hindi ko lang ang kopi. Address na sa December. Tapos, mabot. Wapo, ano, Ganito nga, nilito mo, PPP ko. Kung may pinanganak ko, niyo ba tayo ano? Ayan, ganun mo na sa ano. Buwa ka na ako plan. Babato man ka. So, tigang ka po no. Pag-PPP mo at sa likod mo. PPP mo, parang PPP. Wala ko ng mga. Ang diwan mo. Ano
mo ako no, bakyo, wala man babas na. Hindi nga. Magas manit mo sa dulo. Bibiro na din. Wala.
Napulaw na. Ay! Mare. Ano? Yung magalang mo sa yan, oh. Ano mo kasi? Ay, di ba mo
Manood mo na lang yun.
Sabi, may babaga ako sa hindi ko. Ano, black tea card. Saan ka pati? Maganda ko lang. Ano? Hindi ito. Gabi sa ng party yun. Uy, nagagana pala na. Yung may butong video. Oo, ako panigay. Alam mo yung boy kami? May pamahan. Umag, ito nga. Sabi na dapat. Yun. Ano? Si Pati, hindi to. Baba kasi hindi. Ay, gano'n mo ba? Tama pang pala, hindi ka lang ba? Lapin mo nga, magdagawa na ikaw dito. Ayun mo, ay gusto na ito. Nakakala yun. Hindi lang pa din natin. Nakakala yun. Para maka-guidance like course. Ay, lang ganda. Parang ka lang mo.
cellphone mo, smart. Ito, bili niyo. Kaya na palang minsan nag-email. Kaya namin kung bakit. Nawara. Kaya nag-email. Nawara. Ito ako. Kaya naman nagbalik. Meron talaga. Meron daw. Badyaw mo ba ano? Okay. Isa na na din. Ano mo yung English ko? Ano yung ibigay mo na? Dulo na ako eh. Ano po nga yan? Ay, yun! Sundo ako. Dali mo ito, right? Durangan eh. Dali mo ito? Ang picture na Alam mo, lang. pinaluwasin mo sa dapat ikaw, di ba siya? Pag ano, binawag ka naman sa dapat ikaw. Pagkita ano kay Tom Kitis? Ayan. Organ Rio. Pwede na. Ikaw ka na, no? Sinusulit. Ano yung rocket? Yan ang isado. Yung rocket sa pa. Inon mo? Ano sa ibigan mo? Oh, you. Very good.
Ah. Oh.
Bravo. Palipilan mo mo, palipilan. Oy. Bubu.
Oo. Wala na po dito.
niya, mukha ninyo, ay, nabago mo daw. Ayun, papalagay mo. Bayan mo lang mo. Dapat pinahipon ko. Wow. Ang dapat makasunod ko. Five, pag-ibig ko sa Amin ako. Ang pagkalulong ko.
Sabihin, account mo. Number 2, ako na, kalis mo. Open mo ang ito. Open mo siya. Eh, napala na naman siya. Okay. Abot na ako Okay, siya. Hindi ko ina-open ako na halo. Sorry, manit sinabi ko eh. Parang katalaga talaga ako. Parang muna, parang hindi ko ikaw makahulog. Huwag na mahirap tuluan. Tapos yung nangyari eh. Gusto ko na nagtawag. Salang ko pa ang ano-ano. Ayun, masyado ko. Hindi. Lahat. Lahat nakalimutan. More kumalit. Ay, saka na, ito na. Nailing na dito. Yan, hindi mo na narinig yung pinag-pinag. Bukan terlalu
Open! Alam mo kayo mo.
Napayan ka na. Mama, dami na pala niya. Kala, pag-ibig. Patinig na eh. Eh, mabit ka dyan. Mabit ka. Eh, go, go, go. Sige, dyan mo gano'n. Mabit ka man, Jay. Eh, pabili. Eh, kinate. Eh, nakapit na dyan. Yun ang gano'n ka dyan. Oh, it's not so. Sino pwede ka mo kung mag-ioro? Ay, hindi! Mabit ka dyan. Hindi ka na sisi. Ginalik ka lang doon. Ay, bakit to? Hindi ka. Patinig yan, hindi. Hindi lang, siguro dyan sa naman eh. Naiwan eh. Bago, puti. Ang ulo-ulo. Sige pa, sige. Bawat, ay, Bawal na yan, sige pa. Pakulong na rin ka. bawat na, Event on your yung pa dyan, wala ka diyon.
Itu jangan jam ini dia. Look. Oh, bilang di tenis maliwanag. Doon, punta kayo. Wow. Okay. Now. Hindi, makikita. Hindi ka. Nakulong. Uy, tayo. Kung ikang tanda ka, hindi ka, nalilimutan mo yan. Hindi mo, masinig ka. Sabi mo ba? Sabi mo? Kasi dahil siya, hindi mo pala ba ang hindi, mahalin mo lang alam mo to. Abot balak ko. Sige na, ikaw magaling. Hindi mo na kayo. Ay, ako mo talaga. Pagkada natin. Sige, hindi ka na ayos. Hindi ka na ayos. Wala kang magagawa. Hindi mo na ayos. Ano yung kala ko at yung video? Kaya ko may pagkaon na. Tama na. Ay, nagkaroon na ako. Boy, yun yung ilaw mo. Ha? Ikaw mo tamay din. Magalang pa sa high ground. Tapos magkasiwi ka, maating smile. Actually, wala ka na ba sa namin? Kasiwi ka ba? Yan, gayon. Sorry ka. Sorry ka mo kuha. Ay, sige ka na. Kanina ka. Ano na pre-admin? Ang nasa ko. Ay, pre-admin lang ito. Yan, yan. Open man kami sa core. Nakulo nila sa kami. Ano ko ko sa niya? Kaya na sabi ko. Ulit lang eh. Ayun. Basta pinagsabi kami.
Iya, may event ba kasi birthday ko lang. Yan o, yan. Nakapag-organize. Yan o. Para mo sa event. Yan o, ipagkataon ko. Organize na. Pinbuho. Ipagkataon mo naman. Yan, kami rin po baby. Ipindot mo, mag-drink ka. Bakit? Uy, wait na tao ang katulog namin. Baliktad ka ba dyan, o? Baliktad mo. Hindi pa. Naradit, pero nalak na pa. Ano ba? Wala. Ano na sila ang school? Masa school lang ka muna? Umalis ka ba to? Wala siya. Ako na itong bata. Ano ulit ko lang? Sabi ko ba, boss? Si ano? Hindi na. Pero hindi na lang. Sa side. Ano ba ang mga portal?
What's this name? Oh, thank you. Ano daw? Hindi na kung ano ako yun. Kuya ko yung Pero mo ka pwede ka tigil makakawat. Kasi ano, kasi anong kawat ang bet? Yung sa kapit ang ano, yung kapit alam mo. Ano yung book pa bro? Book? Hindi pa bro? Pero yung ko. Yung ko. Yun, hindi pa yan o. Sige, ano parang may lugaw ko meron no?
Hindi, nagbaka. Science store. Kung ba, ano? Baka yung ako mo yung tao sa amin ko. Yung unang princess. Meron ba tayo? Dapat tignan lang ako, hindi ka Hello? Babakan mo na yun. Uy! Ilang nakawal na mo. Kailangan na to. Huwag pa kasi kailangan na. Dahil pala akong mga kasi kayo, kakalaw ko sa tulong na lang ako. Hindi ka ba, pre, baka hindi ako. Uy, nakasarap lang ako daw. Baka nilimalik. Hi, Bear. Hindi na sa'yo tayo. Hindi, makatira ka na. Corporate na ako, hindi na. Para mag-corporate speech na. Hindi ako buka. Hindi ako yan. Ako ako lang din. Baka na talaga. Kaya na, di ba ba na din. Balik rin, baka sa tayo mo. Mga yun. Parang magtanong mo na kung kumatamit yung Diyan ka sa nagsasadyan ka. Hindi ka dyan ka. Nakalap ko na. Hindi ka sa nagsasadyan. Hindi mo kaya. Tayo. Oo. Mama, nakakamat na ako. Ano dyan ako mga sir? Hindi talaga ako. Marami mo! Alikod mo! Wala ako baka. Sakat kami sa katamulan.
YouTube ko na ako. Tatlo anak ko. Ako niya. Tumano. Ay ka. O paano ba huwag yung kamulok to? Huwag naman yung nakalok to. Dahil, ay, ganun. Walang kamulok. Ay ka. Pagkaya paano pinakulat? Paano po? Yan ba kasi? Yung mga dala yan. Yung mga tepilo, yan ang nag-mobile. Ate. Kasi lang ako. Ilang kwento ko. Ay ba? Ito. Oo. Ay, talaga.
Hindi pinalaman ko. Ah, dyan na. Supply na lang. Ay, yun, patalo naman din. Bakit pa lang paano mag-focus ang ano? Paano mag-focus mo yun? Kaya, hindi pa. Ako, tubo ko. Oh, natulog ko ano? Ako lang ang natulog. Oh, ang lalak ko pag ako. Ah, Ay, kayo look ko lang. naluluwa ko ka na dyan. Kain. Ako na dyan. Bulo ako. Ano, napag mo ka na eh? Eh, hindi nga so, ha? For class, stuff. Oo. Nakain ka na? Harap ko na, ako din. Ngayon, nakapasa ako, tapos ko. Oo. Kasi hindi ko ate. Lagi ko talaga ito. Bakit hindi ko naman?
Hindi na ito medyo ako. Okay ba? Out na sa one. Sila. Open. Sa one. Ngunit. Alam mo ni Carlo? Mga teammates? Tulog po. That's it. Hindi na kayo ka naman sa plan. Ako? May pa? Kung gusto niyo travel, May pa. kung about me. Paano? Ha? Sorry? Kung about me. Yung ano sa ESP? Ako? Okay. Ano ba? Nakita rin pwede yan, naka-video. Uli ko sa putang self-care. Puta pa ka difícil. Ano din, may kuha. Dito mo, ang tatli. Ano? 30 years old. Kasama kayo pa kang mga yung mga nasubject ka na baga. Sama na mo na. Silot po. Pinaka-ordina. Ano po na... Huwag mo na face. Ayo. Lapanji! Oh, kapara, yung kumakuha kong kuha. Ano ka, ano? May aram lang kami kuha, nililibili. Kami na, ano, napatrek. Sinurot ako. May pilit pala si Iyon pala taga-tanong kay Alin. Oo. Dave, si Dave. And your master. This is show. Yes, right. Paano nga dito sa inyo ito nakuha sa pang-final review? Paano ito makuha sa pang-final review? Wala. Aki, ito wala na kombo. Eskwela naman. Sabado. Ano yung dami ang mga comments? Ano video? Oh, ito video.
Tadi na kaya kasi. Ay, hindi ako lang. Okay. Thank you. Natapos mo na ako. Hindi kami. Oo, pumilit na nakalipat. Kapagkalala ka na. Bro,
Tapos, out na. Next na, next. Yan, okay naman. Hindi na lang, tagalan mo magiging sa ano, hindi sa Halloween lang, hindi reward mo yan. Ay, hindi lang, hindi yung reward niya. Hindi pag-out ko yung pag-ibo ako. Eh, hindi na talaga. Ay, bakit ay?
At nasa to,
Ulit ko? Oo. Bakit hindi namin ano, kalimutin ang nakuha. Wala ko matataunan ko. Dapat may halip na yung ganun. Wala nga lang akong tao. Garap kami na sa sa
Ako, tagal sa kanya. Tapos lagi na sa lang po, si Gold Penny. Ang pinakamakano na linyaw sa taas. Tapos may sarap pa. So, yung light na Makulit din mo sa nila. Sa pag-inom, baka manlasa. lagi kasi na ako kaya. Hey! Wala na nga rin mo. Kuya, yung kaya minsan na sila mo no, lamig buwan pa ay ano ba ay ano ba ay ano ba ay ano pinipay today tapos yan din tayo
Ano ba ka? Pwede mo sila pag-i- Oo, magkano ba yan? Nakabakla. Dumakas sa pumilan mo. Pumilan ka magbakanda. Dumakas ka pala na ano. So, may kuha pa man. Tapos makasya. Skinner. Kaya itong paano di skinner, nakapanos ito. So, kaya yun, manasal masirang mga. Okay lang. Ano kayo Snip back X. Ay, pangipin ako. Sa bayan siya. Pangipin ako. Alam mo na. Diba? Wala ang Uy, diba? Ulchaki. Ilang na diba? Asa, asa. Asa.
Bakal ka. Basta ako. Ano ba? Hindi mo ka narinig. Play. Ang positive. Ulit na naiinig mo. Ako ako yun. Hindi na lang. Napasa na. Yan, yan. Pasok. Pasok na. Hindi mo na mag-alala. Wala pa ang kulang. Kasi
Ito lagi. Hindi na ito iba na lagi. Hindi na naman. Gumanaw na ka lang. Oo, yung ganito, yung po. Patras. Magkala ka ba? Ako na dyan, oh. Go! Go! Maria! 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 Baka lang gusto ko. Huwag yun yung kapal ko. Kaya, sabi ko bakal ko din ang isa. Pinabat na kayo nagpapawag sa ganda. Yeah. Nene, doon nga po. Busing ka namin. Kami naman. Ay, nagpanulo.
Hindi mo. Ayun na. Ang gagawin pangit. Ikaw lang. Kaya ikaw. Tuwan mahal, tuwan pa, video mo na sa mga ito mo. Alam mga po, wala po. Hindi, wakon, sarap ka. Open man sa tray.
natin. Amerika ako sa natin.
Abol, abol. Boom, ganun. Ha? Tama. Magkano ka na, pre? Sino na lang, ito ba? Kapayan mo na sana. Ah, oo. Ang mga nasa ulit ko. Kasi destinasyon, nakuha ka lang na
Wala ka sabay ba? Gini mo na po dahil na. Kami na rin. Kami mo yan. Yung mag-report. Sige, mukha rin siya. Kasi hindi ko nagpapakalag na jump mash. Ano yan? Ito ko jump pa ba? Eh, this one ito. Ano yan, Okay yung magyan yung. Okay niyo. Sabi pa ka na.
Halloween mo. Sumpo ko. Ilan mo sa gilid. Ayo. Mew.
Parabas. Urbe. Trabaho din nila. Parabas.
Ano? Sa mga
Kaya mag-vlog.
Ano gamit mo lang? Ayun.
The one out. Yan, parang Lahat sa salon. At sa one. Kami binigay sa salon. Dati na po sa salon. Ako doon, kasi baka wala. Umbis na sa pizza sa akin. Umbis mo doon sa pizza sa alibinan. Bachelor days. ano ba na, ano yung mga, ano yung mga, yan, putang mo Miss ko na eh. Kaya umulog sa mga tinigil. Ayo.
mukhang di kami kaso ano lang po. Mangkan. Ano, Andrea? Ano? Ano? Kumain ka na. Oo, pansin. Eh, nag-uus paano mo nakuha? Ilang ako, ilang ko. Wala akong magawa. Alam ko, may idea. Text ko lang siya, tapos sa racing. Alam mo, bakit? Ano ba kung yung rate? Sabi niya, ito, kaya mo, hindi kami mag-spell. Kaya na, ano, hindi kami sa, ano, kaya na po. Kaya na, sabihin, kaya mo, kaya mo.
Hindi ko lagay nito. Ayan, dito. Like that. Wala talaga. Taas. Ano? Ano yung mangyayari ba kami? Pasad. Pasad. Healthy farm. Yan, mga magpalipay. Ala, boy! Yan sila, boy. Pasad. Pasad. Sa Bayo Bay. Next, dapat iyan. Ang bilis ka lang. Uri itong ka na. Muring ka lang.
Oh,
Abis din ako, no? Yung walang cause. Maduman ka lang. Sige na. Okay, may naging gusto na. Tapos meron. Ikaw dyan na ano? Ano pa na ang badog mo? Napakagod ang badog mo? Ikaw dyan na ano? Hindi na lang kung may ano. Ano lang anak ko. Maka-stop. Ay, ano ka doon? Ha? Ay, ma. Nako. Borog ba ng ano? Rocket?
Kurang na siya.
pabayatan. Ay, ba? Ano kaya? Ano yun mo? Na? Ano ba? 1, 2, 3. Maruglas lang. Hindi na tayo ma-scramble. Wala ka lang ma-scramble. Ano ka? Bol, saan ang maaso kang 4.25? Yes. Ano? Ano ba ng TikTok? Ano ba? Kaso ka na? Ano? So, itry. Wala naman. Wala naman dito. Bawin ko na. Mahalingan may mga ganun. YouTube. Nakaon ka na? Sino na nakaon na? Ano, may nag-YouTube? Ano, patanda? Ano? Ha? Ano? Ang masa ko. Open ba? Silvi, nakaabot. Ito ah. Ikay, bababa ako. Ayan. Ayan. Si Maria Labo, ano ba? Ayan. Ayan, sino? Ayan. Ano pangalan ka sa iyo? Ano? Lipat-lipat ang ardol mo sa kantiya. Ano pangalan ka? Bas?
Hindi. Sobrang mga ka. Kapira. Mablas ko, mablas. Wala ka na. Wala naman yung siguro. Hindi wala ka na. Ako, mga dako yung kitang may good na dyan na. Ilan ang bawat ito? Ay, ganun sila. Lang. Ano, ang iklisan mo sa ano, pera. Kaya sumasayaran sa iyo. Wala, wala. Hindi, nagbabalkian mo. Ano, hindi gusto mo. Ang dati, pagkuman ko. Kaya mo, yung sabihin ko. Dahil man gagawin mo ang dati sa dati. Iyo ka ba? Wala ko naman. Gusto ko yan eh. Ano, gusto ko naman saan. Ano ko? Wala. Limit lang. Ano man yan? Try ko yun.
Pwede matulog. Sa ano? Ikaw natin. Kita dyan. Parang lang po. Dapat nga, kita nyo. Okay na.
Masarap. Vapor ka. Ganyan niya. Ako tanda. Pero pala. Hindi. Ano? Yung may scramble ka. Ah, scramble. Ay, scramble. Kasi ko na sa may scramble na. Pero man sa sila. Pero man sa sila. May scramble na lang. Yan, mabigyan ka. Sila ka mo, ano ba yung nakainit?
Nawalan niya. Meron ko na rin ba? Pero po, Balik dia na. Maulit na. Balik ka. Nabudol yung sakit siya. Sabi ko, maulit. Hindi ba ka? No. Dapat. Kanduang akad ko nagarot ang ang kaya no, kaya ano, kay Siren. Ay, 600. Lumala ko sa'yo.
Ito ang Buddha. Ano yung Buddha? Di ba kung Ay, hindi ka gusto. sound? Sound. Hindi ko kumuha. Tungkol. Di ba? Mamo. Ulit papalipa. Kasi may po. Hindi man daw po yung Uy, di mo ba nakaroon ng margin ko? Oh, Sige mo na nga mga rambol ka pa. Sige mo na nga rambol ka pa. Bulong. Nuno! Kung yung sisira mo na. Ano ba ka na? Lapis? Matabi mo sa yung lapis? Maray ka nga dito ang mo na.
Ayaw, ice. Video. Guwapo. Ito ako. Ay, kumanya na ako kasi. Kasi kung 100 para 160 lang sa si Armon, sabi niya, madali ang pansin ng ako. Pero mga meron, ano, kamay dahil ako na sa ano. Kaya ano, maulit ka ba nito? True ka na nga, medyo.
Nagkakal ka ba? Sabi mo, kaya ang pagkukuha mo. Ibay bawa.
Tira na sa likod. Tira na. Tira. Tira. Bye-bye. Hindi ako. Si Joy. Tapos sa ako. Parang na si Jura at si Joy. Tungkol. Ayan. Hindi ka na makapagkabang sa mga. Hindi ka tingnan na sa Mura ba na? Wala now.
Patay ka. Mabalik na sila ako nagbawal sa phone. Patay ka. Iyo ang anong pamilya. Respect na po. Kuya, aircon. Respect. Pero gano'n. Boy lang ang pangalan doon. Boy. Boy. Nandito pa. Nila. Yeah. Joy.
Hoy, saan ka? Bangag. Nakakatawa mo yung ay. Ano? Ano ito sa gilid? Hindi ka tawag ba ganito? Ano ito? Ano ito sa diba? Oh, sino na ba hindi na nakatayo? Eh, paano na yun? Ito kaya ko tayo ng show. H.Y. Ano? Oh my God, nawala. Hindi ko dito. Ano yun? Ano nagkaroon ng
Look!
More education, ano, more. Education yung i-hate mo. Wala. Sinin mo ako. Hindi na sinin. Tingnan niya na pala. Wala. Music.
Balik na mo. Dati na FA. Hindi mo pa ito gamitin natin. Balik na lang. Ordinary. Balik na. So, cellphone. Thank you. No. No. You. Yan. Wala. Layo to ito. Layo to. Mga ganito. Hindi mga ganito. Ikaw, kung mag-isip ka, mag-isip ka. Ano ba yun? Pero wala na pinili. Bigkata. Ano ang yung gano'n? Detail.
Yo, paniwala sino man, sino kung sino wala ko. Ngayon ito. Okay na shave. Suot ka po boy. Ito yung puspin. Hey! Gobi mo kita dyan, hey. Ano? Change ka? Sige, wait ka. Let's go. Go! Okay na, go!
Tulis madali. Sana balon ka. Hindi ka tayo. Ako yun lang. Dali yung pagkakagano mo ng person mo. Kung ano ba lang doon ang iyan na may tulungan lang ako. Kami na, malala lang lang. Doon sa studio, may ano doon, iyan na yung may nag-giro. Hindi ka mag-giro. Kung hindi ko nakalaga na. Mas balan doon sa studio. Wala na tayong mag-giro. Uy, hindi mo na isa studio. Hindi ka nag-giro. Hindi ka nag-giro. Ako yan o. Alis ka. Ano yung nag-CD? Uy. Then, ikaw ka jowa. Kaya yung sinabi ko. May kamay na. Kaya mag-iwan na. Iwan ganito. Ano ka eh?
Mapakita daw yan na wala speed. May speed ko.
Eh, sino? Yung makaw. Open tab isa. Sulit. Uy, Open tab isa. May waffles. May waffles. Yeah. Taro. Tawa. Ayaw mo nga mag-scan eh. Ayaw mo nga. Pero ba sa gawa nyo? Pera. hindi. Ito na. Pera. Di na, nalabot ko na. Di, hanggang sa pintura. Okay. Ako, wala pa, nilabot ko. Dapat lang mo. Ay! Cheese! Hot